Nakakalokang mga revelasyon mula sa isang pinagkakatiwalaang source patungkol sa hiwalayang Catherine Bernardo and Mr. Daniel Padilla. Mga kasinungalingan, nag-reveal na ang lahat na yan. But before that, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe at hit mo na rin ang notification bell for more showbiz updates. And please don't forget to hit the all para ko ang unang-una makakapanood sa lahat ng ating mga updates. Kami pa rin po talaga ang naghahanap at patuloy na nagtatanong patungkol sa totoong hiwalayan ni Catherine Bernardo and Mr. Daniel Padilla. Ilang araw na maang nakakaraan matapos po nilang ideklara, no, na talagang sila po ang kanilang relasyon ay chapter close na. May mga pagkakataon na inaayos po nila pero talagang nagmatigas na at talaga namang hindi na po pinagbigyan ni Miss Catherine Bernardo ng second chance ang isang Daniel Padilla. So dahil dito, pag po nag-browse kayo ng mga social media ay walang ibang laman kundi ang mga sweet videos ni Catherine at ni Daniel Padilla sa social media na talagang dire-share at umaani ng mga million views. It only shows na sa pag-move forward ng mga Catniel fans ay patuloy pa rin tayo ng mahawakan at one day ay magkakaroon ng maganda kaganapan sa buhay nilang dalawa. Pero matapos ang ilang bahagi ng mga revelasyon ng nag-iisang Marites ng showbiz landia na si Miss Christy Fermin, eto po yung mga bagay na nasagop niya patungkol sa hiwalayang ito. Panoorin natin ito. Po ang mga kwento. Ito po ay nakarating sa amin na gusto naman po naming ibahagi sa inyo. Pero yung detalye, sila po ang nakakaalam kung ano ang katotohanan. Sila makapagsasabi kung totoo itong kwentong itatawid namin sa inyo. No, di ba mga telepono ngayon? May lamang, may locator. Hindi ba ang misis na nadududa tungkol sa pananaliwa ng mister niya? Naglalagay pa nga ng mga devices doon sa ilalim ng kotse. May marid niya, naktin mga apps din sa cellphone na mga gayang. Ano ang nangyari sa locator na? Ay, eto na. Dahil, syempre, may pagdududa na nagaganap. Ito pa na mga nakakarating na. Ay, kaya may nakakarating na. So, meron pala itong locator na kung saan pupunta si Daniel, malolocate niya kung nasusunaran at masusundan kasi lalabas doon. Nandito siya. Ha? Nandito, magtutunog, syempre. Ay, tatawag kek ngayon kung nasaan ka. At saka pag tinanong, nasaan ka na yun? Where are you now? Sasabihin niya, kunwari, I'm here in BGC. Sa locator, hindi. Bye-bye. Dinawag. Anong sabi ng locator niya dyan? Ay, naku, wala. Wala dito. Ibang lugar. Ibang lugar. Sa anong lugar daw yun? Doon sa pinagdududahan. Kondo rin ang pinagdududahan. At hindi lang pala isa dalawa ang involved dito, no? Naku, lumabas na. Tatami natin na nga. Isa, dalawa, tatlo. Ay, tatlo ng babae. Tatlo, apat, lima. Diba? Para na ganun. Kaya walang lusot, ano? Talaga, ito daw ba'y inamin? Yung lalaki kay babae. Ang sabi? Oo, tao. Kaya ganun na lang. Kaya yung pakitimpik, tinitimpi na inaayos niya yung sarili niya. Kung paano niya itatawid. Alam niya na eh, kaya nagsusori eh. Ayaw niya. Kaya po, naglulungon. Kaya yung si babae, iniisip niya, ninanamnam niya, anong gagawin ko? Asakit. Para pagdaanan mo yung ganyan na nagmamahal ka ng tunay pero yun palang minamahal mo. Hindi ginagawa namang kakaiba. Di ba? Ikaw ba po si Catherine ka? Hindi naman ikaw ha. Totoo tayo. Hypothetical lang. Kung wala ikaw si Catherine. At tanggapin mo ba si Daniel sa kabila ng ni iba? Ay, ayaw ko na. Ayan, tapos na. Tapos na yung atin eh. Eh, di ba sabi mo? Minsang ginawa. Ha? Minsan, hindi na ulit. Hindi na ulit. Maaari pa ang huli. Kaya gano'n na lang ang pasasalamat ni Catherine sa kanyang nanay. Tumawid sa akin ng sobra-sobra yon. Iba talaga ang anak na dumadaan sa matinding problema na merong family support. Tayo na ibang-iba katulad ni Tita Min at ng tatay niya at ng mga kapatid. Ang dali-daling makakapag-move on itong si Catherine kasi andun yung suporta ng pamilya. Correct? At saka ito lang, di ba, na mapapasin naman natin talaga kapag may family support ang isang tao na di-decision, mas matibay. Okay ko naman, walang makabubuwag. At kaysa yung sa, ito naman eh, hindi naman po lahat inapay.
Dahil nga sa napakabandang teknolohiya na meron po tayo ngayon, kung saan kahit po kayo ay naka-Android or iPhone, meron na po tayong tinatawag na tracking device, no? Na pwede po nating i-track ang isang tao kung nasan siya sa pamamagitan ng kanyang telepono. Na bagay na siguro hindi po alam ni Daniel na siya po ay tinatrack ni Miss Catherine, at sa pagkakataong tinatanong siya kasi hindi naman sila 24 hours na magkasama, lalo na kapag may mga project si Catherine na mag-isa, syempre monitored niya itong si Mr. Daniel Padilla, na bagay na ito po ay parang may mga kasinungalingan na lumabas. Syempre, pero tayo, syempre, dun pa rin tayo sa give Daniel a benefit of the doubt. Hindi pa rin naman tayo pwedeng sumakay dun sa mga hearsay until such time na si Miss Catherine mismo ang magsabi ng totoo. Pero alam niyo po, para sa akin, hindi nilitaw yung mga balita na yan kung wala talagang matibay na source. Ano? At bakit patuloy pa rin silang nananahimik patungkol dito? So, kayo na pong humusga, mag-comment lang kayo sa comment section. At dahil dyan, narito ang ilan sa mga komentong napili po natin mula naman sa ating mga legit viewers and subscribers. Let's start off. Sabi ng isang nag-comment, Miss Divina, mercy ka ba now? Respected cat, maybe but not Daniel. Go fly high. Ayan. Go and fly high, cat. So, marami po talagang nagsasabi na dapat ang respeto daw ay binibigay lang kay Catherine. Miss Bea Pick also said, just travel around the world, Miss Catherine. Enjoy yourself and keep busy. Always pray to God. Ayan. So, talaga naman kasama sa healing process po ng isang babae or ng isang couple na mag-travel para po at least yung kanilang attention ay mabaring sa iba. Sabi naman ni Miss Evangeline De Leon, Catherine, hashtag Catherine Bernardo, hashtag Sara Jeronimo, ay seem na maganda, mabait, matalino at humble. Ayan. So, ito naman po yung kanyang komento. And sabi ni Lorraine Monji, you are better off without Padilla in your life. Once a cheater, will always be a cheater. Love yourself first, you're beautiful woman with lots of quality that real men need. Go, Catherine. And sabi naman ni Jesus Salvador, a true lady indeed. True. Alam niyo, pag po si Catherine kasi, talagang pinakita niya na she's different from any other actresses, no? Dito sa Pilipinas, meron siyang character talaga na mas lalo natin siyang minahal. Sabi po ni Jesus Salvador, saludo ako sa mga magulang mo kung paano ka pinalaki. Yan ang isa sa mga talagang masasabi natin na kung paano yung upbringing, no? Kung paano inalagaan at dinisiplina ng mga magulang niya si Catherine. Sabi ni Nena Banas, wala na kasing time kay Daniel Cat at puro trabaho. Siyempre, ang lalaki maghahanap at maghahanap yan ang care. Ay dito po, hindi po ako masyadong agree, no? Dahil siguro naman alam ni Daniel Padilla kung ano po yung trabaho pinasok nila. At dapat naiintindihan niya yung sitwasyon na yun. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo kalimutan mag-like, mag-share, mag-subscribe at i-follow mo na rin ang aking Facebook page, DarEdsTV. And please do follow me on my TikTok account, DarEdsTV. God bless everyone. See you on my next vlog.